Hello guys, kung nakita niyo number 2 yung pinakita ko, gamit lang tayo ng number 2 na guide. Mag-start tayo sa may side, sa taas, then paikot po yan. Kailangan po maganda po yung hagod at na hindi po masaktan yung client. Kung meron po pong mga naiwan, pwede nyo po yung balikan. What I had till I knew I was missing everything that I dread. Well, I built a resistance with you. Catch me when I fall, and I'll keep you on the ground. You were gone, I wish you'd stay. I could look at you for a day. Time was well spent, that's when I knew that I need to spend my life here with you. So natapos na natin guys yung number 2 na guide. So gumamit na naman ako ngayon ng 1.5. So dyan na po tayo sa baba. Kung gumamit po kayo ng 1.5 na guide, so kailangan nyo lang pong i-connect dun sa number 2 sa taas na naputol natin para magkaroon po siya ng fade. So ngayon po gagawin na po natin yun sa paikot. Tapos kung mayroon pa po kayo mga nakita na medyo makakapal, pwede nyo po ulit padaanan. Sana po marami kayong matutunan sa haircut tutorial ko. Panoorin nyo lang po kung paano ko siya ginawa. Natapos na po natin yung sa baba. So ngayon papadaanan naman natin siya ng gunting. Yun dun sa ginamitan natin kanina ng number 2 na guide, yung mga mahaba pa po yun doon. So gamitan nyo na lang po siya ng gunting. Yung mga sobra-sobra lang po, paalala po yung mga sobra-sobra lang. So ngayon gagawin naman po natin yan paikot. Tingnan nyo po ng maigi kung paano ko hinawakan ng gunting at ang suklay. Hinagod ko lang po yung suklay kung saan yung kung gaano kahabang number 2. Yun lang po yung sinundan ko. I could look at you for a day. Time was well spent, that's when I knew that I need to spend my life here with you. So ngayon guys, yung sa taas naman, so kailangan nyo lang siyang basahin ng tubig. Yan, suklayin nyo pa kanan kung saan patungo yung ayos niya. So ngayon yung sobra po, gugupitin lang natin yan, i-connect natin sa maiksi, katulad yan. Yung sa number 2 kanina na ginamit natin na guide, yun lang ay kukunik natin. Yung mahaba, yun ang puputulin natin.
Dahil ang gupit niya po ay one side brush up sa tawag sa atin sa ating mga Pinoy. Pero ang tawag po talaga niyan is Sime-pompadour. Medyo magkahawig din sila guys sa sa haircut na side part. So nga lang medyo mas mahaba lang yung haircut natin, so hindi siya masyadong fade. Kaya po hindi ko yung ginawa kasi hindi po bagay sa client natin. So kailangan nyo po siyang tingnan. Ayun po, yan sa likod pinutol ko na po yung mga mahaba niyan, so kinunik ko lang din po. Gusto ko lang ipaalala sa inyo guys na ang gupit ng mga lalaki ay halos magkapare-parehas lang, depende lang sa iksi. Kung ito ay nababagay naman sa mukha niya, masyado siyang maiksi, pwede nyo pong gawin. Pero kung hindi naman po bagay, huwag nyo pong gawin. Ganyan lang po guys ang pag haircut sa taas. So kinunik ko na naman po dito sa may dinaanan ko sa may side kanina na pinutol ko. Sa may bandang yan, yung mahaba, yun lang po ang pinutol. Tapos mag-iwan tayo guys ng undercut sa kabila para magiging semi brush up siya. Kaya tinatawag siya na semi brush up kasi pwede siya pa side, pwede rin siyang pa brush up. So ang tawag niyan sa atin, tulad ng sinabi ko kanina, is one side brush up. Kung maglalagay po ako ng line, iba na po ang tawag niyan. Magiging side part na po yan. So nga lang, hindi nga lang po masyadong maiksi yung side yan katulad yun sa mga internet. Kasi hindi po nababagay sa kanya at hindi po yun ang request ng client natin. Catch me when I fall, and I'll keep you on the ground. You were gone, I wish you'd stay. I could look at you for days. Time was well spent, that's when I knew that I need to spend my life here with you. Fast lane, I understand that you've been broken too many times, but I'll be waiting to mend your wounds from all you've taken. But if we listen to each other, admit our mistakes, then I can show you who I am, because I'm not the same. I'm better with you. I'm better with you. Dahil po sa makapal ang buhok ng client natin, so kailangan natin siyang gamitin ng gunting na sabi nila na parang suklay or bungi-bungi. Ang tawag ng gunting na yan ay thinning scissor dahil pang panipis siya. Kailangan po natin gamitan ng client yan para mas maganda yung dapaan ng kanyang buhok. Yung sa mga may nipis na buhok, huwag nyo na pong gamitan ng ganyan kasi mas lalo siyang ninipis.
to keep pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance with you. I didn't know what I had till I knew what was missing, and everything that I dread, well, I built a resistance with you. Catch me when I fall, and I'll keep you on the ground. You were gone, I wish you'd stay. I could look at you for days. Time was well spent, that's when I knew that I need to spend my life here with you. Take your time, not in the fast lane. I understand that you've been broken too many times, but I'll be waiting to mend your wounds from all you've taken. But if we listen to each other